Nami sa carbon market karon. I will show you guys. Sa una, kung ano siya, gitawag ni siya karon og the barracks sa carbon. Before, I will show you the front. Sa una, at kung ano siya, sa tubangan sa San Jose University. The University of San Jose Recolatos. Sa carbon market, Cebu City. So, sa una, baligyan nga niyo guwak. Ikuha na ang baligyan guwak niya. Gimo nila park. And then, at the same time, kananan. So, I thought nga sa gabi ang happenings diri na sila live band sa gabi Kunya, kananan siya 24 hours a day. So, ngari, I used to eat ngani sa carbon. Ngari lang kong carbon kay mukaon kong poto og sikwate pero ato sa luyo dapit. So, ngari dapita, himuan nila og kananan. So, mga barato ra ang mga kananan. So, all kinds of food, especially mga seafoods, daghan o kananagan ng mga Maranao foods food. Kadaghan ng mga Muslims din sa Cebu na mga fruit shakes, Maguindanao di ay Maranao, Maguindanao food, pater. Over lang. Okay guys, undang na to. So mag-voice over na lang ko. So dara, mong batang bulingit. So say hi, Sid. Hi. Say hi. Wala siyang pakialam. So, di amin order one fruit shake. Nakita ninyo diha guys at unsa na lang nga klase nga tropical fruits you can order to have a fruit shake. So, gingnan mo ko sa mga pag-umangkon nga mag-audio na lang, pwede ra mag-voice over. Kay saba, kaayon so dinha sa carbon, ina sa kananan. So, ako na lang voice over. Muna siya. Man, kaayo mga tao dyan guys as in super. 24 hours, imagine 24 hours open siya. Sa whole day sa Cebu, sa gitna na gid ha, sa tunga na sa Cebu, sa carbon market. Unya dayon pwede ra ka mag-park, you can park your car outside or kung magsakay man gani mo jeep or taxi, so pwede ra mo muhunong right in front or in the side or wherever you want. Kay gilibutan na siya og public street. Ala, sakto ba ng public street? Isa pataka naman tani. But anyway, it's in front of the University of San Jose Recoletos. So mo na siya daghan 8,000 siya puyag-puyag. Unya dayon mo na merkado po na siya, so daghang mga baligya outside, may mga isda, may mga sinina, may mga ukay, whatever you want na adtanan sa dinha bisag magsimba pa ka kay na may simbahan sa San Jose nga eskwelahan. Unya din pud sa kumanagkot, pwede ka balikan dila, so naatanan din ha klase-klase niya dito mo kamusod ka dinha. So by the way guys, I really like it. I would like to tell you na once you're in Cebu, you have to try to go to this place. So it's really fun experience and it's very nice to go there. Unya dayon, it's a different Cebu niya, makatsuway ko mga kalain-lain ng mga klase ng pagkaon. Although ako nga taga Cebu jud ko ha, pero when I went there are so many things, so many foods nga na-discover na ko nga I've never eaten before, like this patel, kanang mga Maranao foods. Unya dayon na mga dagang mga seafoods food nga mga ipangsugban nila, yung butangan nila mga cheese, ginagong if you want inasal, there's an asal also. Kanang nalibog na ko sa akong dila kay nakahibaw mo Bisaya, okay, hilas kaayo, pero bear with me guys kay nabaw ko kapasan sa ko istorya kay ron lang na voice over o diba liman ka guys ako jud ning gipaninguhaan nga makastorya ko kay sa mga naning mga kataano mag-YouTuber magigkata pero ganahan I really like, I have always loved to take videos and share it to people sa moment. So mo na siya or look tanawa daghan kaayong tao dito. So if you are in Cebu, if you want to visit real Cebu, so what's happening in Cebu, so go there, go to this place. Ano siya sa carbon market sa Cebu.
Kanan na ni siya nga, inato lang. But there's entertainment also. Nighttime, may entertainment. There's a singer, there's a stage, there's a band, live band, and then you can choose all the food that you want nga it's delicious tropical Filipino food. Tanaw sa kudong ha. Sa i-vlog. Sa bag. So again, fruit shakes. Unya, di pa man abli ang uban nga tindahan diri karon. So lang nga seafoods. So bago pa may miniabot nga rin nananaw sa misa unsay mga sudan diri no. So na mga karne, na seafoods, na mga pansit, na mga shrimps, chicken, fried chicken, and then there's seashells, oysters or whatever sa tawag ana, and then ay mga ginataang kinilaw, pansit, and then yung mga humba, and then there's also barbecue. Nasa mga sinugbang guys, mga sinugbang baboy, sinugbang mga ribs, mga basta lagmi na unay mga seafood. So there's mga shells, and there's baboy, and panga, and then there's isda, mga barbecue, and then crab, and then so all kinds. Yeah, di jud mawala. Daghan kay larang guys. Larang is typical sabaw sa Cebu. And then larang is like sinigang pero ang gigamit is iba. So mo na siyang kinapapilaran guys, daghang order ani. So that's it. Thanks for watching.